You! Hi guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng picture gamit yung PicsArt. Mag-download lang ng PicsArt apps kapag wala pa kayo. Okay, tap natin yung PicsArt. Skip lang natin. Tapos pindutin natin itong plus. Hanap tayo ng picture na ika-cut out natin. Halimbawa, ito. Yan. Hanapin natin yung cutout. Merong tools, effects, beautify, sticker, cutout, text. Ayan, marami yan sila nasa baba. Ngayon, dyan tayo sa cutout. Pindutin natin tong tao-tao na to. Tapos, kung ano yung kakat natin, person, face, hair, head, or background. Cut natin yung person. Okay. Tapos, itong parang mata-mata na to, hindi ko alam kung ano yan siya. Tapos, save natin. Ano ba to? Ito ka na nga. Save. Okay, meron na tayong nakat na picture. Tapos, save. Yun. Okay, automatic na yan siya nandoon. Ngayon, magbaback tayo. Okay. Then, back tayo sa PicsArt. Ngayon, ta-try natin tong ito. Try natin. Meron na tayong na-cut out na picture. So, yun na lang yung gagamitin natin. Yung na-cut na natin yung picture natin kanina. Ito na yung ilalagay natin. Tapos, cut natin yung person. Tap natin yung person. Then, save ulit. Yan, pwede natin baguhin yung hair color. Kayo na ang bahala kung anong gusto nyong kulay sa buhok nyo. Merong green. Yan. Violet. Parang mas cute yung parang red. Yan, yan. Ayan na lang yung violet. Then, check natin. Pwede tayong magkuha ng effects. So, ako, try natin mag-effects. Ano bang gusto nyo? Artistic, magic, pop art, paper. Try natin yung magic. Yan. Ayan sila, ang dami nila. Try natin highlight. At lalo akong pumangit. So, wag na yan siya.
hindi na lang ako effect. Mag-check na lang tayo. Yan. Ngayon, square feet. Pwede nyo siya dyan i-ratio kung anong gusto nyo para basta Facebook, sa YouTube, sa story, ayan sila. So, i-fit lang natin yung picture. Bahala kayo kung saan yung ilalagay banda. Yan, gitna lang natin. Para na sa baba, malagyan pa natin ng designs. Mamaya, pwede natin lagyan ng shadow. Or pwedeng hindi. Kayong bahala. Tapos, pwede natin lagyan ng background. Pwede rin kayo magdagdag pa ng image. So, tayo, na square feet na natin. May background na rin. Next na, mag-a-add na tayo ng object. Ayan. Ayan. Taas lang natin, adjust natin. Dahil naputol siya. Ayan. Pwede nyo lagyan ng effects din yan. Yan sila. Tapos, pwede mo i-blend. Ganyan. Pwede dark. Overlay. Okay, nasa'yo ang bahala. Pwedeng normal lang, kagaya kanina. So, pwede rin ganyan. Yan, dark. Mas okay siya sa dark. Tapos, next natin. Square feet. Ulit. Pwede kayo ulit maglagay ng effect. Pero sa akin, tama na yan. Hindi na ako mag-effect. Yan. Pwede tayo maglagay ng sticker. Ayan, maraming sticker. Mamili lang kayo kung anong pwede nyong ilagay. Okay, yan yung black drip. Okay, kayong bahala kung anong gusto nyong ilagay. Lagyan nyo ng ganito. Try natin to. Eto. Yan. Tapos, adjust lang. Yan, mas okay pag parang mahaba yung drips sa baba. Yan. Okay na. Para sa akin, okay na yan. Pero pwede kayo mag-add ng mga sticker pa dyan, ng mga anik-anik kung ano-ano pa. Check lang natin. Marami namang sticker eh. Merong dripping, black drip. Mga yan. Text bubbles.
Yan, pwede nyo ilagay. Pero sa akin, okay na. Hindi na ako maglalagay ng ganon. So, yun lang. Pwede na natin i-save sa ating gallery. Save to gallery. Okay, automatic na yun nandoon. Tingnan natin. Gallery. Yun. Ando na siya. Yun. So, okay na yan. Thanks for watching and bye. Always stay